ba ang pag-download ng sound effects sa ating mga videos? First, punta tayo sa browser or Google Chrome. Sa akin browser lang. Search tayo ng YouTube to MP3. Pag na-search natin, punta tayo sa YouTube to MP3 converter. Click lang natin yan. Yan. Pag na-search natin, balik tayo sa YouTube. Search natin ang funny sound effects. No copyright. Yan. For example, yan. Click lang natin ang search. Copy link. And then, balik tayo sa browser. Sa YouTube MP3. Click natin, paste. Click natin ang MP3. Convert. Click download. Download. Ayan. Yan. Meron na tayong sound effects. Thank you for watching.